Welcome to K Catalog, your Taglish Korean compilation. If it's your first time sa video na to, baka gusto mong i-check yung YouTube channel natin. Just search for K Catalog and click mo lang sa playlist para makita mo yung iba't ibang levels for KIIP and as well as other topics. Also, you may hit the subscribe button for more videos like this. Level 2, Lesson 1 pa rin tayo. So, continuation lang to nung previous lesson natin kung saan naituro ko yung pattern na to. So, hyongyongsa plus the grammar eun or niyen or nun plus myongsa. So, ngayon, ipapractice natin tong grammar na to. Sabi dito, Yogi nun odieyo, where is this? Yung lugar daw na nandito sa mga pictures. Oton goshieyo, what kind of place daw itong mga to? So, pag sinabing oton, kailangan ang sagot mo dyan is descriptive, nagde-describe. Tapos, Iyagihebo sa'yo, discuss. So, again, meron tayong bogi, example or sample. So, may picture tayo, tapos nandito yung name ng lugar. So, sabi dyan, Teguk, Bangkok. So, that's Bangkok, Thailand. And, nasa ibaba yung kanyang description. Okay, so sabi, Chagamangko, Bukchapada. So, if napanood niyo yung previous video natin, nabanggit ko sa inyo na kapag yung word is nag-e-end sa syllable na gu, so, pwede nyong isipin na combined word siya. So, yung go dito is pwedeng gurigo. So, ibig sabihin nito, Chagamangku. So, may maraming sasakyan at saka, okay, so, there's a lot of cars and, or also, Bukchapada. So, pag sinabi mong Bukchapada, it means complicated. Pero, complicated or complex. So, in a way na, kung titignan mo yung lugar, maraming sasakyan, kaya congested yung traffic, no? So, yun yung pinaka-meaning ng Bukchapada niya dyan. So, ma-traffic, congested. So, tingnan natin yung example natin na tanong dito, Yogi nun odieyo, Oton goshieyo. Tapos, yung sagot niya, tingnan din natin. Sabi, Yogi nun teguk bangko gieyo. So, yung first answer niya is, binigay niya yung name ng lugar. Tapos, yung second answer niya is, ginamit niya na yung pinrovide dito na information. So, inumpisahan niya sa pangalan ng city, Bangkok. Tapos, ito na, Chagamangku, Bukchaphan Doshi Yeo. So, if you'll notice dito, Bukchaphan Doshi. So, dito na pumasok itong ating pattern. So, yung pinaka-adjective or hyongyongsa niya dyan is yung Bukchaphan or Bukchapada. So, ang nangyari, kinamit niya itong Bukchapada, remove the, since walang batchim, so, nag-add siya ng niyen. So, naging Bukchaphan. Tapos, since ang dinidescribe niya nga is yung city ng Bangkok, nilagay niya yung city as the noun. Kasi yun nga yung dinidescribe niya. Okay? So, nilagay niya yung doshi dito. Kaya yung naging answer niya is Chagamangku Bukchaphan Doshi Yeyo. Okay? So, nagamit itong ating pattern. Ayan. So, ngayon, try natin mag-practice for number 1, 2, and 3. So, umpisa natin sa 1. So, same lang ng question, no? Tapos, yung answer natin, gagayahin lang natin yung pattern na ginawa niya dito. Okay? So, ito yung gagayahin natin. Papalitan lang natin yung mga name ng lugar at saka yung description. So, number 1, Miguel, New York. So, New York, USA daw. So, gagayahin natin siya. Umpisahan natin ng yogi nun. Teka, nagdidikit na naman yung aking mga letra. Yogi nun. Tapos, Miguk, New York, Ieyo. Tapos, yung second sentence natin, inumpisa niya sa pangalan ng city. So, tayo din, sa city na tayo mag-start. New Yogen, kasi ngayon yung i-describe natin, yung city ng New York. New Yogen. Tapos, ito na, gagamitin na natin to. Nopon Gonmol, manta. So, pwedeng naging dalawa yung sagot nyo dito kasi tingnan nyo yung sample natin sa itaas. Sabi niya, Chagamangku, madaming sasakyan. Tama naman, madaming sasakyan. And dahil nga madaming sasakyan, sinabi niya rin na congested yung traffic. Bukchapheyo. Okay? So, dito, so, yung unang sagot natin, pwedeng as is lang. So, gagamitin natin yung manta as the hyongyongsa or adjective. So, remove natin si da. Meron tayong final consonant. So, idadagdag natin is un. So, manen, and then dadagdag lang ulit natin si doshi kasi nga yung city yung dinidescribe natin. Okay? So, yung sagot natin dito, New Yogen, Nopon Gonmol, Manen, Doshi Yeo. Okay, so same lang nung ginawa natin dito. Okay? Tapos, so ito yung pwedeng isang answer natin. Tapos pwede ding gawin natin yung ginawa niya na may gurigu. Okay? Kasi dito walang gurigu, 'di ba? So para mas ma-challenge tayo. So tingnan natin, hindi lang basta maraming mataas na building, ano pa yung nakikita nyo sa picture. Madaming tao. Okay, tao yung mga yan, ha? So, pwede natin gawing New Yogen, Nopon Gonmol, so as is lang, Nopon Gonmol, tapos dito sa manta, dito natin idadagdag, so gayahin natin to, gagawin natin manku, manta, tsaka gurigu. So, manku. Tapos, dadagdag natin yung maraming tao. So, ano ba yung maraming tao? Manen. Sarami. So, dito gagayahin natin tong form na to. Gonmori manku. So, gagawin natin sarami manku. Sarami. Okay. Tapos, manta. Ito yung idadagdag natin. So, remove the. And same lang. You add in. Tapos, doshi. Okay? So, yung pinaka magiging sentence natin dito, so yung mas upgraded na sagot, New Yogen, Nopon Gonmol manku, tapos, dito na siya. Sarami, manen, doshi yeyo. Okay? So, ayun, sana nagets nyo. Tapos, number 2. Punta naman tayo sa number 2. Saan naman to? Vietnam, Hanoi. So, yogi nan Vietnam, Hanoi, yeyo. Pumapangit na yung sulat eh. Hanoi, yeyo. So, ito, wala siyang, tawag dito, wala siyang consonant, Hanoi. Kaya, yeyo yung dinagdag natin. Okay? Unlike dito sa dalawa, sa number 1, New York. So, meron siyang batchim, kaya, yeyo yung dinagdag. Okay? So, yogi nun, Vietnam, Hanoi, yeyo. Tapos, Hanoi nun, yan, ano yung description niya? Kun Hosuga Ita. Okay, so, bukod sa, so gagawin natin, upgrade na natin yung sagot natin, ha. So, bukod sa Kun Hosuga Ita, ano ba ibig sabihin nito? May malaki daw na, or malaking hosu, hosu is lake, malaking lake daw. So, ayan yung nasa picture. And, bukod doon, dagdag na natin, ano ba siya? Kung titingnan niyo yung picture, di ba? Maganda yung tanawin niya, di ba? So, kyong chiga, aram-da-pta. So, idagdag natin tong description na to. Okay? So, paano na yung sentence natin dito? Hanoinan, kun, hosuga. Tapos, yung ita, gagawin natin, ang idadagdag natin is gurigu. Okay? So, yung gurigu, tatanggalin natin si guri, so magiging iku. Okay? Iku. Tapos, dadagdag na natin to. Kyong chiga aram-da-pta. Kyong chiga. So, ito, gagawin natin. Aram-da-pta. So, remove the. Meron tayong biyup na batchim. And if napanood nyo yung rules natin sa previous video, kapag biyup yung batchim mo, magiging, madadrop si biyup, magiging u. Tapos, ang idadagdag mo sa kanya is niyon na lang. Kaya magiging aram-daon. Aram-daon doshi yeyo. Okay, so mag-e-end tayo kay doshi yeyo kasi nga, yung city or doshi yung dinidescribe natin. Okay, and ang pangalan ng city na yon is yung Hanoi. So, again, yung sagot natin sa number 2, Yogi nun, Vietnam, Hanoi, yeyo. So, this is Hanoi, Vietnam. Tapos yung second sentence, Hanoi nun Kun Hosuga Iku, Gyongchiga aram-da-pta doshi yeyo. Ano ibig sabihin nun? The Hanoi has a large lake and has a beautiful scenery. Okay? The city of Hanoi has a large lake and has a beautiful scenery. So, yun yung ibig sabihin nun. May malaking lawa and at saka maganda ang tanawin. Dito naman tayo sa number 3. So, dito, ito ay Chungguk, Shanghai. So, Yogi nun Chungguk Shanghai. So, walang batchim, kaya yeyo yung idudugtong natin. Okay, tapos yung second sentence natin, Shanghai nun. Yung Shanghai, yun yun. Shanghai nun, tapos ito yung idadagdag natin, no? Tapos, upgrade ulit natin yung ating answer. Dadagdag pa tayo. So, bukod sa Yagyongi, aram-da-pta. Pag sinabi mong Yagyong, night view. Aram-da-pta again is beautiful. So, bukod sa maganda yung kanilang night view, based dito sa picture natin, madami ding matataas na building. So, pwede nating gayahin tong nasa New York. Nopon Gonmol, manta. So, pwede nating i-add yan. Nopon Gonmol, manta. Okay, tapos pag magdadagdag tayo ng halimbawa ito upgrade natin, 'di ba? Dadagdagan natin ng Nopon Gonmol, manta. So pwedeng interchange 'yan. So pwedeng si Nopon Gonmol, manta yung mauna, tapos yung aram-da-pta yung last. So gawin natin. Shanghai nun. So ito muna, Nopon Gonmol. So yung manta magiging gagawin natin dadagdagan natin ng gurigu, kaya magiging manku. So Nopon Gonmol, manku. So, yung Shanghai, maraming matataas na building at saka Yagyongi, aram-da-pta. So, katulad dito, yung aram-da-pta, naging aram-da-un. So, ganun din yung mangyayari sa kanya. Aram-da-un. So, didugtong na natin. Gonmol, manku, Yagyong. Yagyongi, aram-da-un. Tapos ano yung last? Yung doshi, yung city. Doshi yeyo. Okay? So, ano ibig sabihin yan? Yung Shanghai ay maraming matataas na building at saka maganda din yung night view na city. So, yun yung klase na city siya. So, yun yung sinasabi dun sa ating answer. So, ayan yung ating 1, 2, and 3. I hope clear yung ating mga ginawang pagsagot. Tapos sa number 2 ang sabi, Daumon chinguege mukku hamke iyagihebo sayo. Ano ibig sabihin nun? Together with your friend daw, or kung may kasama ka dyan, magtanungan daw kayo, mukku hamke. Iyagihebo sayo, magtanungan kayo katulad nito. Jigum oton goshieyo salgushipoyo. Ano ibig sabihin nun? Jigum now. Oton goshieyo. Anong klaseng lugar mo daw gustong tumira? Anong klaseng lugar ka daw ngayon nakatira? Salgo isoyo. So, sa ngayon, anong klaseng lugar ka nakatira? Tapos yung another question, apuro. So, in the future, okay? Oton goshieyo salgo shipoyo. Saang klaseng lugar mo naman gustong tumira? So, yan, magtanungan kayo and sumagot kayo using yung mga pattern na ginawa natin dito. So, ako for example, sasagutin ko to. Jigemen, kasi sa Seoul ako nakatira. So, sasabihin ko, Nopon Gonmol, manku, Bukchaphan doshi yeyo, so salgo isoyo. Okay, so ano yun? Dito, sulat natin, no? So, 저는 지금, ano yung sinabi ko? Maraming matataas na building. Nopon Gonmol, manku, Bukchaphan. So, dinagdag ko yung Bukchapada dito. So, complicated or complex yung city na tinitirhan ko. So, Bukchaphan 곳에서 살고 있어요. Okay, so yan yung sagot ko dito sa first question. Kasi ngayon tanong niya, ngayon saan ka nakatira? Anong klaseng lugar ka nakatira? So, dinescribe ko. Sabi ko ngayon nakatira ako sa lugar kung saan madaming matataas na building at saka congested or complex yung aming lugar. Tapos, yung number 2 naman na sagot na question dito, apuro, Oton goshieyo, salgoshipoyo. So, saan ko naman daw gustong tumira sa future? So, dito ko lang susulat yung sagot ko. Sabi, kunwari. So, apuro nun, apuro. Ay, wrong spelling na naman tayo. Apuro. So, apuro in the future. Saan ko gustong tumira? Chuyong hago. Pag sabi mong chuyong hada, chuyong hada. So, since kalalagyan ko siya ng gurigo, magiging chuyong hago. So, chuyong hago is quiet. So, apuro nun, chuyong hago, gyongchi ga aram-daon. So, gamitin natin yung magandang tanawin. Gyongchi ga aram-daon gose so goseso salgo shipoyo. Ayan. So, yun yung sagot ko sa number 2. Apuro, in the future, I want to live in a quiet place with a beautiful scenery. Yan. Gusto kong tumira sa tahimik at may magandang tanawin na lugar. Yan. So, kayo din. Try nyo din mag-practice. And that's it. Again, if you have any questions or suggestion, please do not hesitate to comment down below. And if you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So I still hope to see you in the upcoming videos, and again, thanks for watching.